nasaktan sa anak simula nung tinalikuran mo siya. Hindi ko siya tinalikuran. That choice was taken away from me. Tay! Ay, ayos na. Wag! Igay! Bakit nandito ka pa? I had to make sure you're okay. Di ba umalis na lang tayo dito? Ba't di nyo sa akin sinabi? Pinahiya mo ako eh! Pinakita nyo doon sa lalaki na yun na yung asawa at anak ko sisikreto sa akin. Na kayong dalawang pinagmumukha nyo kung tanga pareho. Ngayon ko lang nakita si tatay ng gano'n. Galit na galit siya sa akin. Parang may magbabago na. Bakit ko nirisk yung relasyon namin ng tatay ko? Bakit ko ginawa yun para sa taong may limitasyon na magmahal? Nasa Mindoro ka na. Pero wala pa sa amin yung technician. Kung sinasadyang magpalipat-lipat para mahirapan ka. Papa is behind this. He will not make this easy for us. Hindi ako madaling sumuko. Buti na lang, nagmotor si Kyle. Hindi nagka-opportunity sila ni Rika. Kakabati na siguro mga yun. Natahimik na yung kaibigan natin. Sorry, nag-snap na naman ako sa'yo kanina sa office. Tapos ngayon nakahiga ako sa balikat mo na parang wala kang mas importanteng bagay na pinagkakaabalahan. I'd rather be here. Gusto ko lang mag-sorry. Akala ko kasi nakabuti para sa'yo kung didistansya ako. Eh, ako nga tong naglalabas ng sama ng loob, nag-iiyak. Hindi pwede kang gawin para bumawi ka sa akin. Hindi na naman off-limit sa atin tong rooftop. Matuto ka na, sir, ah. Hindi na memo. Nirip mo ang kapatid ko! Nirip mo ang ate ko! Sir Axel! Pwede niyo po ako iatid sa bahay? Oo naman. Sabi nga nila, di ba? Work hard, party harder! Uy, Nicole, ano si Axel, oh? Bakit ko naman siya pupuntahan? Your friend is a jerk! Ha? Akala ko okay kayo. Nung isang gabi lang, you were together all night. Tapos kanina, nag-lunch date kayo. Alam mo ba anong ginawa ng kaibigan mo? Umalis kami ng bar that night because I invited him to my place. Pero hindi man lang siya tumapak sa loob ng gate. He just dropped me off. Tapos kanina inaya niya akong kumain ng lunch. And then he was all so showy and flirty, ha? And then sasabihin niya sa akin bigla na, bumalik ka na lang sa office niyo. Ang weird ng kaibigan mo! Kailangan ba talaga natin gawin yun, Nay?
Yun ang gusto ng tatay ninyo. Porkit ba nag-away-away kayong matatanda? Kailangan pati kami damay rin? Nay, binabago niyo lahat eh! Basta-basta na lang kayo nagde-design nang hindi niyo man lang kami tinatanong. Ang tagal-tagal na nating nakatira dito, Nay, tapos lilipat tayo? Ganun lang? Lilipat ho tayo, Nay. Nakapag-desisyon na ang tatay ninyo. Pero paano po yung gastos? Bakit ba iniisip ninyo yun? Kayo ba ang gagawa nun? Kami nang bahala ng tatay niyo dun. Malamang sa mas pangit na bahay tayo lilipat. Wala na ngang pera, tapos madalian pa. Malamang sa pipitsugin tayo titira. Dapat kasi hindi niyo na pinabalik yung pera kay ate eh. Para kahit sa naguluhin man ni Mayor yung buhay natin, at least nasa mas magandang bahay tayo titira. Yung may magandang garden, madaming kwarto, malaking pool, tsaka yung pwedeng isokmed. Bea? Bea? Talagang bata ka. Kailangan ho ba talaga natin to gawin, Nay? Ika'y tama naman talaga ang tatay niyo. Inagisa na tayo ng Molotov dito. Yun ba ang unang beses? Na may nanggulo sa atin? Hindi, di ba? May nagvandal pa. Oh, ay ano nang kasunod? Nay, baka mapalayo po kami ng school. Tsaka paano po si Bayaw? Sige na, isipin ko. Basta pag lumipat tayo, yung malapit lang din yung lilipatan natin. Alam nyo kayo ha, sundin nyo na lang kung anong gusto ng tatay ninyo. Para rin sa ikatatahimik niya. Ang gulo na ng lahat. Tandaan lang ah. Wala yata si Aring Rialin dito. Oo nga no, wala yung number 1 chismosa. Baka kasi LQ sila ni Future dati. Pero yung mga problemang yun, tagal naman na silang andyan eh. Nakabaon lang at hindi namin hinaharap. Tay, tulungan ko na ho kayo. Kaya ko na to. Pero simula nung nangyari yun sa akin, unti-unti na silang naglalabasan. Dok, ang sabi niyo po, mas maganda kung i-confront your issues at pag-usapan ng lahat. Pero better ba talaga yun? Kung nakikita niyo lang kung ano nangyayari sa pamilya ko. Pakiramdam ko po, na-violate ako ng gabing yun. Pati na rin yung pamilya ko. Gusto ko na lang po itong matapos. Pero alam ko matagal pa eh. At alam ko magiging komplikado pa ang lahat. Hindi ko alam kung masusurvive pa to ng pamilya ko. Ano ba naman itong pinaglibatan niyo sa akin? Ang layo-layo sa sibilisasyon. Paano ako maghanap ng trabaho dito? Ba't ka maghanap ng trabaho? Buwan-buwan ang bayad sa'yo ni San Alberto. 20,000 kada buwan? Sapat ba yun sa perwisyon binigay niyo sa akin? 40. Sabihin mo sa kanya.
Hoy, Tupas! Swerte ka pa nga, binabayaran ka kahit sakit ka sa ulo. Bumalik ka na sa bahay mo. Sigurado, hinahanap ka na ng bantay mo. Eh, kung takasan ko kaya kayong mga gunggong kayo. Bong Tupas, nagkita rin tayo. Hoy! Lalabs! Nag-text si Nico. May schedule na raw para sa hearing ng anti-buyer case ni Ate Rica. So, Eh di exciting! Lalaban na ulit ang Ate Rica mo. Naku, sigurado, iki-KO niya sina Jigs. Uy, Lalabs. Kairita talaga. Feel na feel ni Bea na nakikipag-close sa kanya si Brax. true. Nakita ka pa nga niya na inisnob ni Brax eh. Hindi ko lang kasi magets eh. Trend ba ngayon na maging mabait kay Bea? Kasi una, si Brax, tapos ngayon naman yung asawa ng mayor. What? Ay, hindi mo pa ba nabalitaan? May nagtapo ng DIY bomb sa bahay ni Bea at tinulungan sila ni Miss Audrey. At dinala pa sila Bea sa bahay nila. Tapos may bonggang pa dinner. Kaya ayan eh, proud na proud yun si Bea. Malamang, feel na feel niya na naman. Ew, super kapal talaga ng face. Kaaway nila sa kaso yung family niya na mayor. Tapos sa asawa ni mayor sila hihingi ng tulong. Ang plastic. Correct. Na-record ko nga ang face shot story niya sa loob ng bahay ni mayor eh. Talaga? Yeah, bago niya i-delete. Siguro, pinagsabihan ng fam niya para hindi ma-expose ang pagka-user nila. Patingin nga ng video na yan. Eto. Hi, guys! Hulaan niyo kung nasan ako today! Oh my gosh! Nasa bahay ni Raven. Yes, tamang rinig niyo. Raven Ramones! Nasa bahay ni Raven Ramones! Oh my gosh! At guys, tignan niyo, may sarili silang gym! Dapat niyo makita yung suit. Alam ko kung anong pwede natin gawin sa mga to. Tayo ang mag-expose sa user na family na yan. Dragonfly? Sorry, nagulat ba kita? Ano pa kasi yung tinatago mo para ka naman may kinukulam dyan? Hindi, wala. Pero pag nakita ko na nanay ko, yun ang gagawin niya sa akin. Bawal kasi to sabi ni Mami. Wala kasi nung nagka-cancer ako, ang daming bawal. Kailangan healthy, plant-based diet, ganun. Buti na lang, it takes a while to settle the bill. Kaya yun, may panahon ako para kumain ito. Pathetic pa. Huwag ka na tumakbo! Kahit anong pananakot ang gawin niyo sa akin, hindi niyo ako mapapagsalita! Poprotektahan ka namin! Anong laban niyo kay Alberto Ramones? Hindi ako tanga para makipag-away sa pamilyang yon. Ayoko pang mamatay! Alam ko kung nasan si Noreen. Paano mo alam ang pangalan na yan? Soft drinks, bawal yon. Chocolate, kahit anong candy, pork, beef. Pati beef? Na-research kasi ni Mama na kailangan daw i-lessen yung protein sa mga cancer patients na katulad ko. Eh kung di mo pa matalo yung sakit mong yan sa dami ng sakripisyo mo, ewan ko na lang. Asa pa ako. Ako na ata yung pinakamalas sa taong kilala ko. Ano ka ba? Kayang-kaya mo yan. Isang uppercut lang katapat niyan.
Mali ka ata ng tingin sa akin. Hindi kasi ako palaban eh. Ang totoo, pinilit nga lang ako ng boyfriend ko para mag-treatment. Ready na ako mag-give up nun. Nagtago ako sa lahat. Nang matagal. So afraid to face this. Huwag ka nang maiyak dyan. Alam mo kasi, hindi naman porket hindi ka agad lumaban, eh, ibig sabihin nun, hindi ka napalaban. Minsan, kailangan mo lang mag-ipon ng lakas ng loob. Kaya kailangan mo pa ng sobrang oras. Pero, ang importante, di ba? Sa huli, lumaban ka pa rin. Alam mo, I wish I had your confidence. Ano ka ba? Eh, sino pa bang magdadamayan dito? Eh, di tayong mahilig sa chips, di ba? Noreen? Your daughter? Na tinakbo ng dati mong kinakasama na hindi mo mahanap-hanap at matagal mo nang hindi nakikita? Paano mo alam ang tungkol sa anak ko? Paano? Alam ko kung nasan siya. Di ako naniniwala. Siya to, di ba? Nasaan ang anak ko? Sabihin mo kung nasan siya! If you cooperate with me, sasabihin ko kung nasan siya. Don't think na mahahanap mo siya. I've already made sure that she's safe and secure. At alam kong hindi ka rin naman hihingi ng tulong sa mga Ramones. Sabi mo nga, di ba? Takot ka sa pwedeng gawin sa'yo ni Alberto Ramones. What more to your daughter? So really, I'm your only option para makita mo siya ulit. Akala ko talaga, hindi ko na siya makikita. But I'm glad I did. Medyo matagal-tagal nga yung naging kwentuhan namin eh. Ewan ko ba, parang... Basta I just feel so connected to her. Ang dali niya kausap. And she's fun. Parang cool niya. Babe? Are you okay? I'm okay. Anyway, sana talaga mahita ko siya. Nakalimutan ko na naman kunin yung number niya. Ay, tsaka yung name niya pala. Dapat ata next time dalhin ko na yung phone ko para sure na makuha ko na yung name and number niya. No? Tita, hindi po pwedeng gumamit o magbukas ng cellphone si Ella. Lalo na ngayon na may hearing na ulit. Hindi niya po pwedeng malaman ng tungkol sa kaso. Kung umalis muna ho kaya kayo, I can send you to Palawan or somewhere. Kung saan mahinang signal o walang internet, ganun ba? Paano yung treatments ni Ella dito sa Manila? Aber? Ano? Magsasakripisyo ang anak ko dahil sa kaduwagan mo? Dahil hindi mo man sabi sa kanya ang totoo? Sinabi ko na to sa'yo noon na darating ang araw na to. Sabihin mo na kay Ella ang totoo bago pa niya malaman sa iba. Uy, baka masira. Sabi na yan. Nag-message nga pala si attorney. Dadaan daw siya. Sabihin ata tungkol sa kaso mo, konektado ata doon. May kinalaman ho kaya yun sa technician? Nahanap na po ba niya? Ang kit-kit mo ng bahay niyo eh. Pag nahanap yun, ayos yun, di ba? Ibig sabihin, mapapanalo mo na yung kaso. Anak,
Siya lang makakapagsabi nun eh. Siya lang kasi makakapagsabi na hindi totoo yung kiniklaim ni Jigs at saka ni Archie tungkol doon sa pagpapakalat ng video. Pero hindi pa natin alam kung makukumbinsi pa siya ni attorney. Nay, kaya naman natin ni attorney yun eh. Tsaka kung hindi naman, pwede naman tayo tumulong. Nay, lahat naman gagawin natin para manalo tayo sa kaso, di ba? Tayo, di ba? Tama ho si Nico, Nay. Kung kinakailangan at kung pwede, kahit ako na ho kumausap sa kanya. Magpapaalam na rin ho ako sa trabaho para sa hearing. Tay, sasamahan niyo naman kami, di ba? Tatapusin ko muna sa investor. Deadline na nun eh. Lumipat-lipat pa kasi tayo eh. Sana matagal nang tapos yan, kung hindi. Hoy! Ikaw bata ka. Wala ka ng ibang ginawa kundi magdabog. Di lang kita sinisita dahil alam ko nag-a-adjust ka pa. Pero sumusobra ka na eh. Alam mo, kung ayaw mo dito, doon ka tumira sa tita mo. Labs, wow. Ano muna si ate? Lab, dito ka ba ulit matutulog? Ilang gabi na akong walang katabi. Tsaka namimiss ko na yung may inaamoy na kilikili. Kailangan ko magbantay. Ayoko maulit yung nangyari. Lab naman, hindi naman tayo susundan nun dito. Hindi na nun ulitin yung pag-aataking ganun. Bakit naman hindi? Hindi ako magtataka kung ngayon pa lang alam na ng mga Ramones itong bagong address natin. Kaya pwede na naman tayong guluhin dito. Oh, ba't wala kang imik? Ba't di ka nagsasalita? Ba't di mo sabihin yung gusto mo sabihin? Na wala siyang kinalaman sa nangyari. Na wala siyang masamang intensyon. At wala siyang ginagawang mali. Lab, mag-isip-isip ka nga. Bakit naman bibigyan ni Mayor ng pera si Rica tapos ipapaatake niya ulit tong bagong bahay? Hindi ko pinagtatanggol si Mayor. Ang akin lang ang sinasabi ko sa'yo, walang sense yung pinagsasabi mo. Alam mo, galit ka pa rin sa akin. Sige na, ituloy mo lang yung galit mo. Pero wag na wag mong idadamay ang mga bata. Lalong-lalo na si Ikay. Haharapin na naman niya yung mga lalaking yun. Tapos imbis na damayan mo, eto ka, nagmumukmuk ka dito. Kapag pinairal mo ng pinairal yung pride mo, ano pang pagkakaiba mo kay Mayor? Hinihintay mo ako? Bakit naman kita antayin? Masyado ka na naman invested eh. Wala kang kawala sa sabwatan. Si Bong Tupas, doon siya sa kampo ni Troy. Mag-spy ako kay Troy. Mas lalo kaming masira. Huwag ka magpahuli! Ipitan. Baka mas mabuti para kay Raven na umuwi na. Yung alcohol problem niya, yun ang dahilan kung bakit kami nagkakaayos ni Troy ngayon. Kung mawala yun, paano na? At naglagan. Ba't yung inayaan mapunta sa kabila? Sabi niyo, di ako makukulong. wala kang choice. Viral scandal.